guys! For today's video, magagawa tayo ng special lomi. Ayan, mag-isa tayo ng sibuyas. Isunod natin ang ating minced garlic. Gisahin lamang natin itong mabuti hanggang sa bumango. I-next natin yung ating cooked pork. Niluto ko to for 30 minutes at pinili ko din cut is liempo. Ayan, palabasin natin ang oil ng baboy at lagyan din natin ito ng cracked pepper. I-next natin ang ating carrots. Sunod natin ang ating squid balls. Patis. I-adjust nyo na lamang po kung gaano kaalat or katabang ang gusto nyo. Ayan, gisa-gisahin pa rin natin. Okay na. Bago natin lagyan ng pork broth. Ayan, nilagyan na nga natin ang ating pork broth. Ayan yung kaninang pinagpakuluan ng ating pork. Itinabi ko lang para yun na rin ang ating gawiting sabaw. By the way guys, isang tip din pala, kailangan nating hugasan ang ating pansit lomi kasi may tendency itong maging maalat. As for me nga, 3 times ko siyang hinugasan para hindi maging maalat. Naglagay din ako ng Knorr Pork Cube and Oyster sauce. Kung wala pong oyster sauce, pwede naman po ang soy sauce lang. I-mix lang natin. Takpan natin saglit hanggang sa mag-simmer. Antayin natin mag-simmer. Pwede na nating ilagay ang ating hinugasang pansit lomi. Gumawa tayo ng slurry, 1 tablespoon ng cornstarch, then nilagyan ko ng hot water para kumapal ang ating sabaw. Ayan, mag-add pa tayo ng cracked pepper. Yan, pwede na nating ibuhos ang ating slurry para kumapal ng konti ang ating sabaw. Haluin lang natin. Yan, maglagay tayo ng konting crushed chicharon pero magtira tayo mamaya para sa ating garnish. Yan, ihuli nating ilagay ang ating cabbage. Ayan, isimmer pa rin natin bago natin patayin ang ating apoy. Malapit nang maluto ang ating lomi.
Ayan. Naamoy ko na ang bango. Perfect for rainy season. Mag-add din tayo ng toasted garlic, pero optional lamang ito. Kung ayaw nyo naman, pwede naman pong wala nyan. Pero mas masarap po talaga kung may ganyan. Nagbibigay siya ng added flavor sa ating lomi recipe. Ayan, looks good. Pwede na nating iserve. Pero maglagay muna tayo ng onion spring. Sarap. Ayan, iserve na natin sa ating bowl. Dahan-dahan dahil mainit. Ayan, ilagay natin lahat ng mga ingredients para talagang full pack ang ating special lomi. Ayan, lagyan pa natin ng garnish. Ayan, maglagay rin tayo ng boiled egg. Calamansi, syempre, hindi mawawala. Kailangan natin yan. Patakan ng ating lomi. Pampasarap talaga yung calamansi sa lomi. Huwag kalimutan yun, guys. Ayan. Looks good.